Okay, mas maaari ulit na nag-highlight. Mas ito, pagkagilan. Sound check. Ito ba yan? Yan, ito ba yan? Kaya sa mga nito ito kamay. Hindi na. Ang nagunit! Okay, kung pala na mga ito so. Praise the Lord. Gana! Yes. Kaya na mga dito. Yan, ilahin ang nagtimplas ka nung ka. May problema rin. Kaya ako lahit ang timpla ba? Kung naganahan ko ito. Kung nihatin mo kung ito kayo. Okay na tingnan ito. Sige, okay na na. Sound check. Okay. Palagpagan na ito ang ato ginawa mo ngayon sa Lord. Praise the Lord. Gusto ko magpalagpag. Ngayon ang Biblia, sa Book of Revelation, adunay nadunggan si Juan na sama-kasama sa sabat. Nakaibang mo siya sa sabat. Nakabalo mo siya sa sabat. Di siya may nakatag sabat. Di siya nakatag sabat. Kanang dakong sabat. Diba ang sabat na ay palutsok na sa tubig. Na isulog, na hinilaw. Kung ako ka sa sulog ko na isulog, sabat na hinilaw sa tubig. Inanara sa tubig. Bakit pa sa Biblia? Nadunggan ni Juan sa iyang pagkadungo, sa layo siya mga sa mundo, nadunggan niya ang pinanas sama daw siya. Sa lihat na doon tuulan na niya, kung yan na ating mga pagmaayo, dili niya sapat, dili sapat. Pinananas niya sa timo sa mga tao ng kahit sa iyo. Lagay mo rin ang nasama kahit na pag-usin mo. Lagay mo rin ang yakinin mo yung busy mga maghahan din sila. Nana sa kadyada, na ang mga tao na mas langit, umanha, magdali sa iyo. Sama sa sapat. Wala pa rin nakasaan sa dili, dali pa kabalo ubandas pagdali. Dili pa nga tinuod kamuban sa pagmata na yun. Kitiman na tayo na sa tanang patay kinabuhi, napatay puso, ato ginipagawa sa katong tiko sa pagdali. Hangtod na patay kininhaw, hangtod na apako'y puso, hangtod na kinhawa pa ko, ipadungog na ko ang atong tiko sa pagdali. Yung sa akin ang mga iso kung ulilit na sa bukol, namudahil ito na mo. Sinaan sa uwan na at isip na mula yung pitsari sa pagdali. Pero sa talag na kasapot din isang kita kasubukol. Kaya muli ang bago na to, na may tagay kita sa bukol. Hanggang may nilang mo. Hanggang may nilang. I feel the presence of God tonight. Sing that praise in the night of God and this is a Pagkaan sa mga gusto ng pagpalagpag ng ating Diyos. Hallelujah.
Maganda ko sa mga pagkakas ko sa yes, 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 hallelujah. Oh, we give you the praise. Jesus, hallelujah. So, wala yung pagkakan sa kalapagod na mga isunod ang pamilya ng mga pulong sa Diyos. May mga nagkakaliya, may mga nagkakaliya. Praise God, ako lang naglihan. Isaiah chapter 55, verse 6, and Jeremiah 59, verse 15. Ito na mga isunod. So, ato pasahod, pagsugod, Isaiah 55, verse 6. Kung nagbasa mga isunod, seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Jeremiah 29 verse 15. Kung nagbasa ka nyo. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. So wala yung paglangan mga isuod mo sa tanan nito kung wala nang pagkaroon sa akin. Seek the Lord continually. Namanahay mo karapat ika seek the Lord continually. Ang Diyos na panalangin na daan sa mga tulong, kanapang tanan mga isuod. Salamat sa inyong pagparok, makalimutan na mo ka na. O, natong ipasalamatan ko sa pagkasama, natong LM officials. Praise God, ang nasa pagkumalan, Pastor Amalis, Umpa. O gawad sa sekretary, Pastor Amalis, Umpa, Rosalie Bumaos. Kung sa talang kong mga pastors, dati hindi ka ron, malawagan ko mga kamot, malawagan mga pastors. Talang mga pastors, walas palibot, praise God, salamat kayo sa palibot. Okay, so naa sa palibot, ang atong mga pastors. Praise the Lord, sinto to sinto, nagasuporta, niling kagiguman sa mga nanay. Kung paano ko mga isukod ng mga nanay, halos ang nanananan ng pagkaroon, hindi ang nilingkod na rin. Sa puting na bangko, kung na may mga nanay, na may mga pastors, na may mga young people, tingnan naan sila sa palibot ng mga isukod. Praise the Lord. Salamatan natin mga pastors, kung na mga 65 departmental officials, na nasa palibot pero ng mga isukod. Salamat kayo. Isang pa man sa atong kadaghanon karon. No? Sa atong kadaghanon. Di pa'y kay Ginoo ano wala igsuon. Matod pa sa usa sa kuladugan nga binabot dalay na ni kwarta. Ni abot gyud gihapon ta kay wa ta nahud di ta kaabot ng nahud na. Tinuod ba? Wa tay kwarta, di ta kaabot ni. Pero kaya abot ha, pamatuod yung ipanalangin. Malagpak ko lang ang sa mga ipanalangin. Everybody say praise the Lord. Ako ipanalaginan, kamu ipanalaginan, kitang kanan ipanalaginan. Wa isa na mo kani kapita ka wa panalangin. Busan kay sa paggikan pa lang sa atong panalangin na Sobra-sobra pag-ibig, pagbalik na mas tumalay, magpano na mga lain na kang panalangin. Ano ito, praise the Lord? Ang tanong ko mga ng Jesus mga bata, tagot-taguan. Pero mga dulang sa bata, kamu galing sa natin, uwag mo ito, nagdulang mo na sila. Piyo mo niya. Sige, ako yaman. Tago na po kayo katulang mo na iso. Kung yung mga bata bagay, may mga marumata lagi. Dito sila mutago sa doon sa migaan. Mutago, pero nagpanoon. Di sila magpalayo, kay ginugta
kinahanglan. Kini pong pagpangalagad sa Diyos, kung magkalayo ka, dugay kang makaabot sa gusto na tumantuan, maghisgo ka sa mga uluhantod sa Diyos. Pero ang pagpangalagad, hindi na kong natuan. Kung hindi ang pagpangalagad na ito, nakita na kanunay sa Diyos. Everybody say praise the Lord. Huwag ang Diyos, di na siya magtago. Magpakita na sa mga tao, nakita sa iya. Kung sa mga lahat, hindi ka kapiyon, nakita pa yung natinulay sa Diyos. Niyan yung mga Espiritu Santo, kay gusto mo, ang presensya sa Diyos. Palagpakan ng doon ang Ginoo. Hallelujah, hallelujah, everybody say praise the Lord. Nga nung ikinahanglan ba, kapangitaon ako ang Ginoo. Tungod ba kay ang Ginoo, dili makitaan? Tungod ba kay ang Ginoo, Espiritu? Isang tinuod lang yun, ang Espiritu, hindi na makita. Amen? Ang Espiritu, sama na siya ang hangin. Na ang hangin, maimod ka na yung hangin. Ano sa mga makaimod ka na yung hangin? Kung nabing ito, magod na yung hangin. Amen. Kapag ako na yung hangin niya. Kasi nasuburan na hangin nito ba? Nanginon. Ito, magod na yung hangin. Tinuod na yun na yung hangin. Naman ito, manuod. Nakita mong hangin. Pag-sure mo niya. Na mag-ihangin mo. Oy, tarungan ninyo. Sigurado yung may hangin. Diyon sabi mo kay Malo, nakita niyo may hangin. O lagi na naman yung wala. Yan ang di mo matuon mo na may hangin. Gawa ka na yung kita. Pasig-istoryan na ninyo. Babati man. Ha? Ganong na ihangin? Wala Wala ka. pa ito sa istorya. Ako na nag-explain sa iyo pa sa TV 6:50 o'clock in the evening. Sa iyo pa kayo. Kung lulubin ng Panginoon, ngayong gabi mga kapatid, preach ako ng 3 oras. Pag may tinog. Pero bro, hindi ko ano ba eh. Okay pa ba lahat? Okay. Ingon ko ng sundalo, bakit sundalo ko? Nahihiyan. Sundalo ko ang gusto ko. Samtang dito sila mga iso, naging sila dito. Nagseremoni ang mga sundalo. Nipindog ang ilang commander, mayroon ka. Kinsa kami ko na rin, itong Diyos. Kaya kailangan may sundalo dito na nakabig. Ganitong yung ginoo. So, ang ilang leader, ilan sa 1,790. Naukan sa 1,790. Kaya sa ilang grupo, siya na yun na nalagan ng Diyos. Hindi kayo magalagad kag ikaw na yun. Huwag sa panan ka. At kung kastarbahoan mo, sa imong kumpanya, kung ikaw lang yung nalalagan, ikaw ay nalagan. Labi nagsayang kang taas, nagsuli mo sa opisina. Labi nag-inom ka mula, maganda. Ay, sa tinood, nanay na nagod ka. Ako ba di mag-imukubinsing nanay ka, mapayot-yot mo yun ka. Gano'n na inom kang nanay, tinood ako. Ha? Ayaw mo pa talaga, kaya nakapalang nanihibang ka ng mga minyok na mo. Kaya mapiktahan mo dahil mo, mag-inom mo ka magkagnanay. Kapag taas kang buhok, mula na yung kagnanay. Mura pa yung ko. Yan ka mo, ba't mga noon? Mas mahal pa kami magpaputong ng buhok natin. Mas mahal na magpapundik-pundik ba ng puwante? Alam mo, maghubog ng puwante, kaya para itlog yun. Ulahin ang tanan. Niaagi na mo. Kung saan mong pangandoy na mayon, mamagusap. Kaya yun ang mga building na klaro na kayo. Bakit pa lang tayo bumugod-bagoy? Bumugod-bagoy. Nagtinood ito. Ano sa mga yun? Humanang na. Ang pangit paminaon, pag mo yung bukod ang
Sunod Gusto lang. ko na. Kagwapa na lang yun, hindi ko nagwapa. Kaya naman pananaw sa uwa, panitaron na kung siya maayo. Gwapa kapag ako, tanaw niyo, wak-wak ka. Busa ka nang ipagwak-wakan din eh. Everybody say praise the Lord. Tanong siya wa. Pero kung ang Kristohan may mutanaw, ang Ginoo may mutanaw dito. Wapa ka. Limpong ka na sa buhay mga igsoon. Oo na yun ka. Dahil sa kailan dito na istorya na to, sa pastor ng Hispano ang magkakalon, muswindir na Diyos na akong pantalon. Kay magsayang na ko. Wow. Palang nagsayang na ako, palagpagan ka mo. Masigapay naman tanong, pag di makita ang pastor, kinahat mo mas mananaos pastor, kaya ang pastor si Manong Bata, klaro kayo sa utok-utok, mo na nga pagbantay kung ay pastor. Mo na nga pag may pastor, bisan sa kabukagan, mag-ilis kay ang palda, ibutang sa bag. Magpalda lang, kinas pastor. Pagwakas pastor, pantalon na. Ano may hilong-hilong, namin ang hilong-hilong, di ako hilong-hilong, ba? Nahandog lang ang pastor system. Ang pastor, di na makakapali mo. Ang makapaimperno mo, ang magtaas ay kung alam dito sa impirno, kung di ka mutungan sa pulong sa Ginoo. Wamahandog sa pastor, nahandog sa pastor, wamahandog sa Ginoo. Sa tinuray lang. Naniguan mo lang yung pagpapangalaga. Naniguan mo lang yun. Kasi naniguan mo lang pagpapangalaga. Masa ka ba? Ikaw lang. Oo, talagang hanga ka. Ilang katuloy yung poster, pangalaga. Ilang taon? 15? Per taon. Okay, ikaw sir, ilang katuloy? Ikaw mo ito nagpataas. Ilang? 20? Hindi, ilang katuloy pa sa pangalaga? Lisod mathematics. Naliguan ka ba yung mas pangalaga? Takas sa kailan sa pangalaga. Pero maano ba eh, katakas na tayo ang katuligas ng pangalaga. Madala pa ba sa sistumiyas gawas? Hallelujah. Parang pagkakataon dito mo. Ayaw mo kadala sa istorya sa mga tao na nasa gawas. Abi ni mo mag-inig nga isulti sa inyo mga isuot. Sige, kung buwagis pagkabalaan. Hindi ba mo kadala ito? Matod pa sa Korinto, tudlo Pablo, mga isuot ko. Na kung naan mga babae hindi asunod sa iglesia, magpagupig pa gani, magpaputol pa gani buhok. Parang dengan buhok. Yung katapat buhok. Mahalag ko tuhon ng buhok ka. Mahalag ka sa pahon ng uluhan. Kaya katanungan na naman, ako di maputlan kay grabe naging kayo kong puto. Kaya kuligo pa. Nagputo ka na, nagpista na, nagputo sa mga ulo. Pasumangin lang na mo, walang putol-putol ay kagbuhok. Pastor, kanang lalaki na mapos Ginoo, pastor. Ipasahan ang iyo kanang pastor. Kaya nga ako lang magbuhok, kung hindi na putulan, araw mo yung naghamat ay kaspa. Oy, sabihin lang po ka mo.
Lain ako nagtrabaho sa panuwayan. Ayaw mo magpinsya ang masama. Kaya ang pulong sa Diyos ng usap, bisang magpuwasa ka ng isang katulik, nagpabili ng Biblia na gayon, nga katang klase sa Kristohanon, kung magpaputol galing ang buhok, ayaw ng ilha na sakop sa Iglesia sa Diyos. Migaw kayo ba no? Kasi niya aginip paputol. Hindi mo ng Biblia mag-explore. Mauna ka, ito, il-il nga kung dito sa inyo, panakubotismo, lipay kayo po eh. Nagsaya ka lang yun, nagsaya ka lang yun. Kung ano, kalipay na po, Kristohano ka, pag ito talaga, libuhan na na, isa sa pamiste, libuhan na na yun, pag ginoo na na yun. Pag ginoo na na yun, kaya ganyan yun, asa mag-ipurma tanaw sa babae. Magsaya ng magpantalon. Kung iba'y pamindong nagpantalon o nagsaya, asa mo tanaw yung mga ligdog yung babae na tanaw. Kung magpantalon mo na di ba? Babae dili. Babae lalaki. Hindi na bagay mo na may matangkang sa panahon, kailangan may babae na anaw. Babae pero lalaki yan. Dapat tanaw mo sa mga panahon karon nga lalaki, ang pero babae diyan. Matanaw ni mo na, ang nagsaya ng taas. Taas ang buhok. Pasagin mo sila doon lalaki ng naw. At least, nagsunod ka sa kabutol sa Diyos. Hindi na mga mga palakpak niya, itubo na mo yan. Ito may posibleng niya ay. Itubo na mo niya, sister. May ko rin doon na lang ang sinagumay. Mo na ba, ang mga likog, mga pilong na. Okay pa mamulihan? Okay pa mamulihan? Oo, ganun lang. Palakpakan tuloy na ito ang ating ginoo. Ako, pagkagwali ko sa aming simbahan, 19 naman ko ito ay kagwali. Mubarong ko niya sa kulti ko, ang pinagtanaw na nagsugod at pagwihan. Di isa kong kumuwali, hapon ka di siya ang tanaw na ito. Kaya ka nang magsige ng buko-tuko, taon-taon na ito na duga na ito. Naghuhulo na po, may kuhito na po. Sister, andam na ba ka? Sa andam na po, pastor. Pinuon na naliliyong sister. Di ka po ito sa pastor. Ako din mo bimbi ang ginoo gamay niya. Kaya naman mga Kristohanon ng pati, kakabisi. Huwag na itulagay. Bisan sa patukan. Pag-amot ang Domingo, pagkawali ng Pasko, may ikatong. Hindi Pasko, bisang may kuko, mga kapag sa ulo. Wala ka nasilig yung gawin, nagwali dito sa kasimbahan. Ako yung malinda, natawin ako ng mga eksuna na nagtatao ng mga ligaw, gumamay na pilong, ihawak ka na dumudugo, kaya magpagaw na nagwali natin. Yahuya maglapan na nililiha. Sa may manalangin mo na isuko, kamatunan ng puli na nagtuupol ka matos ng pahon. Naulaw niya ni kung sa minsay sa ilim, ambot si Iyoy. Sa may ipang-lecture sa mga lecturer, ambot, init magkayo, kasi mami na pag-init. Pinuhon, nagduka ka. Naman ang katapat, dahil na nagduka-duka, pwede lang magduka-duka. Oo, ayaw nagduka-duka. Sa'yo pa kayo, alas 6 makapin. Kanya nagduka na nagsugod. Kung sa mga mo na rin kinabuhi. Di
gimatod pa sa usa ka tawo nga nagtestimonyo, pastor, nasakit ko pastor mo ginsumya. Nahimong ko pastor. Kisa din katong hospital dagdag ng mga sitas pas sa doktor. Giinom na lang ka na mo ang dagdag ng katong. Pero sa nagsimba ko, gracias Ginoo nakatuo na dito. Gihimo ang sleeping tablet ang pagsimba. Mauna, kailig ulit, di ka dito sa ila na malikas pa. Abot beres conference, una-una ng bana na pag-uli, di na dito mamalikas ang asawa. Kay seminar, tulog ka lang. Pag-uli sa asawa, naluwagan ang malikas. Gano? Natungtungan. Busa sa talang itulugon diha. Lingkod, amen. Amen, gagana. Diklaro na lang sila, wala ko ng lipat. Wala yung lipat-lipat. Hindi ko na yung sa kitulugon. Okay ba mo ha? Pag-focus mo na ko sa ilim. Lipay ka kasing-kasing. Taas na lang kayo sa dami. Wow! Malipayo na yung nakuha ng pagkadomingo. Ibang kong himuli na itong ihimplo mo rin siya. Yung kinibang mo pa kayo din yung talawa. Esther, asa naman mo mga pantalo? Lagay na ito, lagay mo na original. Lagay, kumot sa pamahat, pastor. Dili mo lang ipalahat ako. Kung asa naman mo pantalo, dagang ba tayo? Dagang ko'y papungging. Dahil bising-bising din rin yung style. Kunya, ay, grabe yung kapiting. Asa naman to? And sir, ako ang hihimong tutulan. Isayang man. Kung nga, masing magbikil ka, masahit ka, musuot ka kung kagutro, kaya naman na. Diya, dili lagi pastor. Dili na mahitabo. Kaya nagkasabot na ko. Kung sayang pantalon, kaya hihimong lang. Ano kayo lang? Sabi ninyo, pagkabiling, iabrihan naman lang. Pastora, di balik kong susut ako pang-tubang panalo. Kining nanalagad sa Ginoo, malapay di tago-taguan. Kami daw mo kain niya. Nanalagad mo Ginoo, malapay di tago-taguan, bilimayo. Ilamay na na, kaya nagtagoy na. Isang limang dalaki, paano sumada, sunog ka na, kahigo na, ayaw tago-tagoy na, kaya kumangoy ang mabigil ka. May mga piklunod ka maganda. Inig-kapigil na to, muna na ako ni. Pustilan naman eh. Ako na iso, ako mga pastor, ako ka na sa pastor eh. Pinagpumot sa pastor. Ipandalo-pandalo na ang pastor. Sa pastor ko rin. Lami, kaya rin po. Pinupugong ng pastor. Maulian na kita. Pag-smile na sa pastor, mga pastor. Good morning. Good morning, sir. Pag-uli sa pastor, naghilak ang kasing-kasing. Ginoo ko. Naunsang rin akong igsuon. Ibis kay malipayon ako. Naunsang naman ni karong Ginoo. Nagampong ko Ginoo kung imo siya anak, maglumas na. Karang iyang pantalon-pantalon, lagi nagpundi lang iyang paa. Butang ilo lang, kakit lang iyang paa. Tingnan mo po mga pantalon, pagkagagino na ka.
Sigurado dyan magsaya na ka. Kaya magpantalon ka, magigabit ka, di naman nakatong. Yan. May mga ilim na pasakitan ang kasing-kasing sa mga pastor. Sa Ginoo, kung ang pastor di mo nasakitan sa mga ilim mo, labaw na ang Ginoo, kaya wala yan kaya natin, labaw sa mga kanan. Grabe. Ibatlong ako. Wala minaw, kagay mo. Gipatay na niya ako na. Nagkami na namatay sa pamilya. Kinibitaw magsupak-supak mo sa simbahan. Inabog pa niyo, kuminaw, naminaw mo. Tagal naminaw, palakpakan mo. Tagal naminaw, palakpakan mo. Ako ay sumpi sa inyo ang mga kumanta mo. Magsupak-supak natin mo sa uton sa Diyos, sa pulong sa Diyos. Diyan sa simbahan namin ang pastor, hindi nagsupak. Magsupul-supul na mo, supak na sa pulong sa Ginoo. Di magtugay, lagay mo na natin. Sumpi na ko na sa Ginoo. Kaya basta nagsalilog niya mo. Kanang nahita mo sa inyong pamilya, kung sa manalahita mo sa inyong kabaligong na nangyala, tungkol na sa inyong lipuhan sa alagad sa Diyos. Kung nakakay, dili masabitan. Kung nasumpak sa iyong buhok-buhok na nagagabi mo ang pagtulong sa iyong kasama. Tulo lang na lang. Hilong na lang. Sakit kayo, ignan ng Lord para rin sa kanya. Pag hilong na lang, ugay ka ang Ginoo, hinungsok sa iyong ipuan mo rin maayo, para patanangin ka sa Ginoo. Kung pasorbihon na mo isa-isa, sa dugay na nagalaga, dahil bakit na rin, sabi mo sa iyo. Lahita mo na rin, sa iyo kaupan sa mga nagalaga. Kutob sa mga kaigsunan na dugay na nagalaga. Pero kasupak-supak, Diyos buhaton sa Diyos. Ako nang isulti para makabantay mo, kaya nagalaga mo sa iyo. Kaya ang magwaday mo natunggan na itong sakit. Sakit yun, Lord. Labi nagmagwali kang adultery. O sa mga atong iwali. Para ganahan ng Diyos mo, may mga pwede na tawang kapit mo na iksunod. Pwede duha mo na ito atong asawa. Pwede duha mo ng bana, kung may mga gwapo, pangita, paglain. Baka ba na iwali? Ha? Gusto ka na, kinakaangay ka na. Kaya mo nagbinuhat na rin mga gusto rin mo buhaton. Mas maayo mo lang inala, basta kayo na Ginoo. So, ginag mo ikaw. Ang nagbuhat sa iyo, may Ginoo. Nagbuhat kay Bana. Nga naman itang mga kagano. Kaya makasulog ka sa kinahatilan sa natin na. Tanaw niya mo lang siya, pagkigal ko ang banahaw. Pero di ako nagwapo. Kaya mo, Jesus. Jesus rin, patay ang utak. Nagtumumuma ang mga padar ay mabiktima. Nagkampoy mga asawa na mabiktima. Hindi na malagi pa nagpapinunihan. Nagkaya asawa na mabiktima. Mula ang pagpanos pastor ng pamilya, nagpadayon, kaya walang pamuhalay ang Ginoo, busa magbantay ang dalan, na dili mabiktima sa pagkiniapit. Parang nalungya. Kung naamay mga diyan, nagwali man ang pastor sige ko, panapaw. Sa Manila, sige maligwali pa. Nasa kita naman kasing-kasing. Miski mga laban ng tao din ang tulong ganahan kasi kung kain mo. Utong na lang. Malandong sa ilo.
Lord, para gini sa mga, kaya ako gini sa iyo, ako gini sa iyo. Ikaw may nakasala, ikaw may magsiguro-siguro. Pasalamat ka nila, ibuangin ni Pastor, dinigyan lang. Lagi, tingala kayo ang mga magbuwali. Kaya kung lang pa ka, sukoy mo sa litis, ulit ka ka. Kung buwali ang Pastor, hindi na nili ang pagpangapaw, hindi na nili ang pagpatay, hindi na nili ang pagpanawa. Nay, may ito, may Kristuhan ng mga kawatan ng hapon. Kung nag-isampul, bisa ka may bukang, at kung ilang talong ka na lagi, gawat na. Ano mo, pupul-tulig sa atas balay, nagsigilas, pabalik na kung wala, sigilas na to. Yan, isang na balang ito, nagsusuot na. Akong tagiya sinilas. Wala may sinilas. Kanya, malipay tayo ko. Yan, isusuot na. Ngayon tayo ko, thank you God, thank you Sister Hannah. Iho naman akong sinilas. Kung naman maging nalalangkin. Gamay na naman itong bigkawang ako na. Oh. Alam mo, sayang ni Hannah niyo nga. Tanaw, mag-iaway yan, magpalang saya lang. Pernindot di ko alam, simba pa lang kung ikaw ang iso. Di ko asaya yan, huwag ka natin. At sila lang ngayon, di suot nas na, kaangay di ko ang inusayang ba kung sulayan. Hindi ka bulog na ako, oy. Sigit-sigit, ay na! Tinuog mo na. Kung magwala ng kawat, di ko naman sa simbahan. Musa ikaw na kapag, kasalat yung panyanan ko, truho na ginamit ko, di na dito makamot ko. Nagbuhat ka sa salamat Lord, na nakatutok ka sa wali. Ako na yung mabuhod, akong kaugalikon, para din isang kuwan. Pasalamat na may ibuwanin sa mga kalagad sa Diyos, may pangalan. Wala magwali ang pastor nila, may ako naman tawag magkatuloy ang ismana. May pastor nila na. Kaya di gustos pastor, maunda ang iyong pagparalaga. Di gustos pastor, ginasakitan ang iyong makaya, maumog ka sa iyong pagsimba. Gustos pastor na, hatagan ang talaga ng mensahe para makapanasig, makahimo sa pag-usaw sa iyong pagdaling. Pero na po mga Kristohanan, pasurupan, mga manhid kayo. Kasabot mo sa manhid? Saya ng manhid. Nabisa kung saan buwanis pastor. Di kayo panutlan. Oh, gana. Naibigro, kahit kayo. Pastor, wala ka. Ang tagdungan isuot ko. Pero limbro, manhid ka. Murag puma, murag ligid sa tangkidibira. Arabing dahil may bata lemon ng mga tao humok o kasing-kasing diha sa Ginoo. Kaya magkagpanahon may go sa wali, glory to God. Maghinak mga igsoon, maghinusyon mga igsoon, mga lakad sa Ginoo padayon. Bigyan nyo makita ang mga slide. So kapag palakpak, hantod ka ron, backslider. Malagi ka ron nakuhan pa. Hantod ka ron, walay lagang kinabuhi. Maunay Kristohanon na naay kitabot kapit-tipigan pa. Nang hinahon ko ng AM conference, na kung napay bitagataguan na niya din. Kaya naglalagad tubay na mga igsoon ko, pero daghan pa'y bitaguan sa iyong galingon na hindi kaya-aya sa harapan ng ating Panginoon.
Sabot ba ito? Tagalog ba ito? Nagkampay kita po. Abot sa simbahan. Amen! Come on, Christmas call! That's right! Amen! Praise God! Pag mag-altar kuling mo yung una dito, magluhod, hinakita. Nagto ang pastor, magpo na yun. Panuli, manikas na hapon. Iyay. Pati anak sundog. Panuli! Singka-singkahan na kong baga. Nagtuo mo minsan ko na. Ha? Kaya inyo na singka-singkahan na kong baga. Makaingon ang pastor, nagtinisis na, grabe mo ka na sin. Grabe ka ninyo tayo na sa simbahan. Pero para sa ng bagay, luwi kay Pagka kasi sinsimbita na sa sawa. Wapaya mo hinuwa para sinsimbita na sa bala. Uswa na ninyo. O magkabagulmul mo naging kumalihan. Ha? May nang ginatandog mo karoon, kaya inyo yung kuluhan mo. Pagdahaw kahandahan ng bala, kay ihatag ka sa ilo, na maliin niyo ang tao ng kapigal sa ilo. Ako sa ako, ikaw, may nagkasan. Oras na sa ako, kaya kining mga asawa, kapag kung dagdo mo, istrikta kayo, mura na magpapapag kayo. Mura madawag mo na muna, para itong bahagap ko. Wait, Isang pinagana yung nagkatao, pastor. o sa kasingkahan. Kaya yung lahon na lang mo, upos na kayo kung gamitan mo, kaya ako pamit ko, hanggang baha. Pero, sinuglanay lang ilong mati ako sa taas. Suglanay lang kami mo mga kayo, tanawag kami sa itang mata. Suglanay lang kami mo mga kayo, naglamang pati kami nagkami kami. Pero kung magkatawag kami sa itong bata, grabe kahong-kahong kayo. Sama ka? Nagmugha na ka? Dumag! Ang sal na hinuhuli mga kasawahan. Magtara mo na mo. Nagulang ko tamo mo, mamatay na din mo yung mga matay na din yung gana na kita sa tulaw. Wala yung mga lang kayo na sabi klasihan ng asawa nila. Inganaw ko ng bata. Wapo mag-ibanda sa kasingkahan pa. Para bayan natin kagagawa pagkakulot para magbuhok. Masisita si gagawin. Ito pa para maglaw. Listen pa, ilong. Oy! Kung Miss Universe ka, kung Mr. ka, alam ka yung bapahaw, yung katupong mo, adawat-awat na tingali ang sinuban na kaya hanggang kulitan. Pero aling lahat ng uban na, still lang yung lahat mo. Hindi mo sa'yo ka na. Pero mga matapang na naging muso yung katamanan na. Kadagdag na yung mga asawa ay nada. Mura guwapa. Usaw sa mga panalangin sa limang ninyo, huwag na muna kasubay. Ay, nagkapapres na doon sa simbahan. Tingin ka na sa buluhan mo. Pero may kulang nito.
Si Papa ang talanay na ito. Agay lang. Di mo pong bata, ayaw, dahil. Kinahita mo ba yan, ha? Nagtungoy sa studio na rin ako? Ha? Bible school student pa rin na. Bakang graduates Bible school. Mumpaskuray na. Pinauso ka nag-aasawa ang tigre. Ito, binatagpag ka ng labi ng mga Kristuhan kasi hindi pa ka magpasturay. Tagpag na mo na sa mga young people nga. At isa ito mag-video, naruhan mo na rin yung mga asawa. Pinagtuko mo nga yung mag-video, ganang kagwapa na. Ganang kagwapa, ang mga isang kondom mo na. Wapa na kanino. Ano ba, dahil na makumbinsihan ng istorya ay. Isa may, hindi na nagsasita na rin wapa pag-yapit ay. Wala, yan, wapa ka na, hindi na kong 20. Namulang pag-yapit, happy sumay ka, nagapong sila na pag-yapit. Pagkapunti mo sa sita, 80, nakauulang po sila na ba? Hindi mo kung sila na ka-next ko. Usupo na na. Pagkakay mo ba na? Kalamay kayo tapos na puso mo ba na? Puso nito, nakulang kayo mga bana! Hindi mga asawa nga naman gumawa po sa inyong bana o sa kuwanan. Kaya naunsa man nakalita na kami ng gusto sa bana. Ang inyong pinagagos sa pamilya, unang naman na. Mga asawa, may namin! Ayaw ninyo singkasingkahin ninyo pala. Kung gusto mo ang Diyos malipay sa inyong kinabuhi, mga ikin, mga linis na diya sa nagabipog talog, gusto mo nga ang Ginoo mahimaya sa inyong kinabuhi, malipay ang Diyos sa inyong kinabuhi, ang inyong mana kaura. Ako nagkiwami, gusto ko din ako kay kadagdagan ng nakabulong. Dinig sa gawas, di sa gawas gusto ko ano. Pero mga nagkakay. Kung galing mo nasosin ko sa iyo, mga sa apat na taon, bahag ang ikog. Siguro muli ng mga kasawa. Huwag ka makalulukoy. Wala ka naman mao. Namalagad ko din mo, namalagad ka din mo, iplaslar ang tanan na may suon ko, nagdili na yung kasupak sa kapabuton sa Diyos, sungit lang ko ikaw, asawa, kung hindi na ito ang nakabuton sa Diyos, pananagilan ka. Alam asawa na ikong pasbana may panapagod ka. Wala ka naman yung umanay. Alam asawa na ikong pasbana. Taasan ka mo! Tara! Ako na ninyo, hintay na pala, I love you! Ay kaming maginawa na ako ng may mamatay sa kalimutan. Di ba basta ka ngayon? Di ba? Kapitan na kayo kasi masawa kayo ng iyo. Di ba namin kayo pamilaw? Arang-arang dito! Kayo pamilaw. Pero nagaya sa araw ka ron, hindi ko ismana. Pila may sildo?
Sumilan ko ako na. Pagkatao ako nung naging. Pangalaman ko po ligid tao. Kapuligid. Kapuligid kung makita ang kwarta. Kay kadaon ang asawa, way na isunde, kwarta. Report! Pilay income, pilay sweldo. Pagkatag sa Christmas, gano'n lang kagutan. Mga iksuon ko. May bagay sa Christ ko. Mahinahon ka naman. Kapatid, pwede ba? Asawa, pwede ba mahinahon ka? Nagalagan kang Diyos, dapat ang iyong bata na di kamo, kagitan kami na mo muli ka malipayang manong ka ng iyong tigong, nga na sa kanumukon sa Ginoo. Palagpagan ang iyong atong Ginoo. Shall we say praise the Lord? Dahil ko na ito ang Diyos. Nandang atang pagkitao ng Ginoo. Pagkitao na ito ang Ginoo, magandang sunan, shall we say amen? Shall we say amen? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Okay, salamat ka. Pangitao o pangitaan ang Ginoo tungod kay ang Ginoo available. Pangitao ang Ginoo samtang siya makapagal. Kaya nga nang isulti ni Biblia, dili tanang panahon na imong makaplagan. Subo kaya na ito maninggan. Ngunit ang Diyos, kalukoy ang Diyos mo pa. Ang Diyos mo hatag ng panalangin. Ang Diyos mo tabang. Pero sugindan ko ikaw din ang kadabhikon karon. Mga nanay, nanong maningkamot ka sa pagpangita, nanong maningkamot ka sa pagpangita sa Diyos. Kay samtang ang Diyos, abay na mo. Dili sa tanang panahon, kano sa abay na mo ang Diyos. Kano sa pwede na ito makitaan ang Diyos. Dili taas na panahon, mubo lang kayong panahon na atong makita ng Ginoo. Atong may istorya ang Ginoo. Atong manuulan ng Ginoo. God is available for a short time. Usa ka mubo na pastor, hindi mo Ginoo. Everybody say it. Dahil kung sila po sa mga tao sa kanya. Doon ka matang na para masabta lang itong kanan dili kagabi. Una, number one, God is available for a short time. Pasahan ka lang po, kung sila ito pasahan. Huwag ang ikaduha, atong basahan ko rin. Sige na. Ang Diyos, maduulan nimo, bakante siya, dili sa tanang. Dili sa tanang oras. Kung sa ganun yung approach sa bot, maduulan, dili sa tanang panahon. Dili sa tanang oras. Kung maduulan, dili. God is approachable for a short time. Kung buo lang kayo oras. Ang tanan na imong praise ako. Mo na ang Biblia mga iksukon ko. Kung unsay hisgutan sa merkaw na ito, mubo na mga oras. Nga pwede mo mga iksukon ko doon ang Ginoo. Pwede mo istoryahon ang Ginoo. Pwede ka mo request sa Ginoo. Bakante siya na oras. Dili na oras. Kasi nagunaw ng balon. Sa hindi mo pastor. Kaya malupong ito sa anytime. Bisa kung saan tawa, bisa kung sa umas na. Ang Diyos magganti ba? Yes, sugin lang ko ikaw.
na ay gibutan ang Ginoo nga utanan sa kanan. Everybody say praise ako. Matod pas mga kasulatan, 1 Corinthians chapter 7 verse 29. Ang butong ipasabot, matod pa mga igsoon ni Apostol Pablo, mga igsoon, nga mao hamubot na ng nasa magsumpay na. Nagdadaon na ang to. Hamubot na lang, ako di masang pagpasa. Hamubot na lang ang panahon nga nahibinig. Na ang panahon, pero lubot na lang. Wala na ingon na taas. Wala na ingon ang Biblia. Gaway katapusan na ang panahon. Ingon ang pulong sa Diyos. Layan ang ibasa sa Biblia karon. Hamubo na lang ang panahon. Na nahibilig. Kung sa may puti pasabot yan ang Apostol Pablo, anong yung nag-iwali sa Korinto? Anong yung iwali ng sa na ang panahon, hamubo na lang ang nahibilig. Kung sa may pasabot ng oras, kung sa may pasabot, Lunes, Martes, Merkulis, Paikon sa Saturday, o malay puti pasabot. Pag-iwan niya ang panahon, hamubo na lang ang nahibilig. Kung sa may puti pasabot ni Apostol Pablo, mga igsoon, ang upo ni pasabot ni Apostol Pablo, our life is short. Ang Lunes magpadayo na, sunod simana Lunes na alagay pa. Ang Domingo nagpadayo na sa Domingo, sunod simana Domingo na hapon. Pero timandaan nato kung naglingkod mo dihan, nagtindod ko dire. Kutob sa natanong din mga igsoon ko sa live streaming, ang atong kinabuhi, hamubo na tayo. Ayaw pagkumpiyansa na ginhawang kusgan pakakaroon. Pero wag na mayroon ka malo sunod ugma, sunod adlaw, sunod bulan, sunod simana, sunod tuig. Wala na tayo kinabuhi. Wala kaya ipasigaw mo ang ikalimutan. Kaysa tinuod ka pagkasulti, ang atong kinabuhi, araw mo wala kaayo ang mahibiling. Dahil doon na to ang atong Diyos. Listing na pag-maayaw mga igsoon ko sa puno sa Diyos. Everybody say amen. When Paul says the time is short, ikaduwa niyang itutlo mga igsoon sa mga tao na nanganagad sa Ginoo. Pag mo ikong galing ng time is short, buti pa sa mo, kahapit na mubalik ang akong ito. Kung di magaling ka, magkabsan sa gininhawa. Kung di magaling ka, mamatay, hakot sa pagtikong sa kumpina. Unahan ka, naraagtan ka sa pagbalik sa Ginoo. Nananagad mo tinutanan, hangtong mga lumagkas tikong sa kumpina. Hangtong makita niyo ang Ginoo ka naagikan sa langit. Nganto pa yun sa mga yun. Kano sana ang ito? Mga higagan, mga maiksunan nila kagabi. Dili undat sa pagwali sa mga magwawali, gikan pa mga apostol Pablo, hangtod karon kay mo nay atong paglaom sa in a twinkling of an eye, at the last trump or the trumpet of God shall sound. Ang uban mo ragli na ganahan maminawan. Kay karon ang dipuli mga igsoon sa atong kanindot sa pagpaminaw sa pagwali kani ato hangtod karon. Gipapas og giwala hinay-hinay aning kalibutan tungod sa gadget, tungod sa taas na technology. Pero igsoon na naminaw karon, ipamili na imong ulahang paglaom. Dili para ning kalibutan, dili para sa pagtanggahan ang kalibutan. Ang paglaom kakon niya mubalik na ang Ginoo. Siya mo say praise the Lord. Kamusta ang iyong magpangalaga? Happy ka mo. Time is short. Dagay pa kami ang mga susipahan, malipang din ang sipahan. Mapigil gamay sa pastor, mabali na pula yung sipahan. Mura mag-ikaw kay pastor. Wala pa galing ang utong sakit, pastor, mabali na pula yung sipahan. Nagtuong panalangin na rin ang malimbang himig sa bahay. Ha? Dili
matingali kanya kung balhin ko ang gikinahanglan o kalayan. Pero kung wala pa kinahanglan, dili pa na yan. Pabilin sa inyong simbahan. Kaya gibutan ka sa ginawa ng simbahan na kaya na ikatuyuan ng Diyos na nubihan ng gibutan ka ng simbahan. Ayaw pa ni Manin! Bumalik ka lang Ginoo. Bumalik ka lang Ginoo. Biglulog pa kayo ng Espiritu. Time is short. Bubuo na lang yung panahon na inyo kasama na bubuo sa mismon. Abay, pagtuho na yun, ibuo niya mo yun na yung bumalik na simbahan na ay naman yung pinalihan si Pastor. Nagtuho panalangin na sa ginabuhay ka ng mga pulag sampot. Ay, pulag sampot. Nakaw mo rin ang pulag sampot to. Hindi mo rin ang tao. Nagtuho panalangin ang gano'n pumalimanghin. Nalungkot na rin ang mga pastor. Pastor 1, Pastor 2, Pastor 3, Pastor 4, Pastor 5, Pastor 10, nakilapulong ko mo Pastor. Hindi mabigit ka gamay nito. Maayong dito si Pastor 2. Bisan asa pagkabalhin simbahan, maigong ka. Basta di ka magtaro. Maigong yun ka kay gusto sinuluwason ka. Maigong yun ka kay gusto i-transform sa Ginoo. Ayaw ka pa sila mo. Kung nahita mo, kung galing di balhin ka, di panalakinan ka kanon. O dahil istimo lang mo pagpala, dahil na ang Diyos, ayaw buhay na mga pinuluran, mga padaon sa mga. Ayaw. Ikaw katapat mo. Kuslain na ayaw. Kaya hindi na magdalin-dalin. Huwag naghangin sa ginano. Naghangin istorya. Sige, malimbalhin sila. Kaya sige, malimbalhin. Naghangin istorya. Walang libalhin ko kaya ako dito. Ay, nandito kayo. Sino mabino? Sino tapik nito niyo? Pero dili sa ako libalhinan doon. Mga sino ba ito? Bago ko maganda kami dito. So, like, bago ko pag-tinaway ka. Di ba, boy, wala mo ka, kabitan mo ng naghapon yung nakadil Ay, mga sumbak ka, mga naghapon yung nakadil Ay! Bisa pa kang ginoo na yung pastor ninyo. Mukha na ako maging ang ginoo niya. Pastoran mo, ini mga tao mo na biglulog kay Paruto. Bisa ginoo na yung pastor ninyo. Basta yung nagkakon mo. Usa-uspa na na. Uspa na na mga insulat. Bubuo na lang na ang panahon. Di man tingali kang kaabot sa pagpanig sa Ginoo, pati ko na mo sa Panginoon. Ang kinamuhi di mo, walang matanong, walang tigulang, walang bata, mga ison. Huwag taas pa kinanon, huwag matupag na tao, ay paghisiko na. Kamagayon! So, listen, praise the Lord. Ang pagbalik sa Ginoo po mga kaibigan, lahat ko. Ang pagbalik sa Ginoo, sa Ginoo ko kamo. Nagkadoon na yun. Ang panahon. Balita din, balita dito. Ngilingig ka pangita mo, walay lakdang handog ka rin. Kung maminaw kang mga balita, di ka taganahan, maminaw. Gira dito, patay dito, kalamida dito. Kung sa isulti sa akong Ginoo, sa nagsulti na itong Ginoo. Maunay mga timatinghan. Nagkadoon na ang atong dahil kung nakuha ka itong Diyos na yung sikon na hallelujah. Kung sabihin sumpi sa lupa, kapitong 13, 11, 14. Paminaw mo bayo ang puno sa Diyos na gayon. Nasayod ka mo unsa ng taglaan karon. Amen! Amen! Tanang kayo na mo unsa ng taglaan karon. Ikaw ng Biblia. Maunang kini ang panahon. Gaagay ka mo magpata. Kay pastoon ng kanato karon ang kaluwasan. Kaysa magsugod pa na to sa magpanatagan. Versikulo 12. Hapit na matapos ang kagabihan. Ug doon na kapitang. Busay sa likway na to ang mga buhat na iyas kaninoy.
ubisulod na ko ang panalipod na iya sa kahaya. Matod pa sa pulong sa Diyos Kristi, magkaroon kita sa atong pagkinabuhi. Ingon nga tao nga na sa kahaya, dili sa pagpatuyang paghudyaga, paghuhudumog, kahilayan, kalawayan, dili sa pagpakikaway sa pagkamasinahon. Hinoon, himuha ang Ginoong Kristo na inyong tipanalipod o ayaw kamo padaog sa inyong lawas. Siyempre sa Kristo, tayo iso. Una-unaan ang ipagmahal. Basig na kunawan ako ang mga masakit doon lang ang dalik mamatay. Basig na kunawan ako kanakay na sakit na, dalik na lang mamatay. Pero base yung istorya ka, mamatay sakit. Sunod bulan ikaw mo na mamatay. Because time is life is very short. Naamay na gano'n na sakit, maintenance, sa 20 na katuloy ka na ng maintenance. Hato gano'n na rin. Grabe ang buwan talaga nila tingin sa doktor, kaya natawag na natin, inom naman. Pero gano'n, buhay. Ni ay wala yung maintenance, hindi kitawas, maskulan mo kaya. Grabe ka update. Pero ato mabalitaan sa sumana, pamatungkod na life is tayo mo pa na sa mga pastor ng pagwali. Diskul mo kagkamatayan. Diskul mo kagkamatayan. Hindi na rin ganahan. Kaya wala na sa patay. Kaya wala ng patay. Pastor dito, spinil ng simplis. Ayaw din rin mga buhay. Patay. Kalau kita tunggu muna, hindi kita kaya kumpiyansa. Kalau ka nag-isputan mo na isang kita kaya nananagal ka mo hindi na mamatay. Orang wala na sila pamunahon na mamatay. Hindi ayos ka. Pinakaadlaw, pinakabulan, pinakasimana, pinakabulan. Kung magbuntag ka sa munahon ng mamatay, kung hindi na magbuntag, mag-amping ka sa iyong buhay at lawan-law sa pagpanganagan sa Diyos. Makahatag na sa pagpangandam sa iyong kagalikon. Nakadapasa sa Facebook, pagkahapon mga isusong na nag-ampli ko. Dahil mo na siya karong viral mga isusong na tao, tiguang na. Dahil mo sa disiplyo sa iyang buwan, sa iyang lugod, siya nagpagday, kakapitkin naman siya, kabalo siya mga ingrid. Yang diayag trabaho mga isusong iyang lugod. Kasi pagkahumanay, ang ipasinawan pa mga yang gidisipli pagbutak dito sa iyong kamay. Kung yung giignan niya ang iyong pamilya, maunay ang ako lumon. Kung niya mamatay ko, ganit ko ninyong isulod. Ang upang mga tao na nakita, gunaw na, so pinaglumo mali. Pero abin ninyo, gikan sa iyong paghimo sa lumo. Yung nauna niya kasi matali sa iyong gikan sa paghimo niya lumo, di ako pagbayot ka tuwing kapi. Kato mo magbuhat ng lumo, ginaw na naman. Jesus name. Nasa tao, Pastor ko yung Jesus name. Isa ko sa ako kami mag-review. Dapat ganay namatay ka ng himong-mura. Kaya ka magtugtog mo. Buta, kaya ka buta. Kaya namatay ng himong-mura. Ay, posible, happy ka na Pastor ng himong-mura namatay. Namatay na yan. Kaya pagkuhod ka sa hilod, nakawin kay kuko. Yan namatay na yan, hindi. Nakita mo na pahiran. Pagpahid ka pinakalain na sulti. Parang kirita. Life is short. Mga igsuon ko, enjoy kayo ta. Enjoy kayo mga tao pag-record. Enjoy kayo mga tao sa resume sa kalimutan. Bisa nasa gusto nila. Ang budit ko, bisa nasa mga igsuon. Ganun maglupat kasi wala na sila nag-enjoy sa Ginoo. Mga sila kabalo.
Pagkaugmat, sunod na, mauna, ang ginagawa. Ang dapat mag-enjoy kung naman ikaw na nagalagad sa Diyos. Dapat ang ay maglipay na tinutanay yung maglipay. Ikaw na nagsimpas Ginoo sa kanunay. Kaya ang kasiguruhan sa kinabuhi. Tuhaon man ang atong kinabuhi. Naagaw sa Ginoo. Nakakaplang ko sa Ginoo. Nakakaplang ko sa kaluwasan. Kaya ko na ito ang Diyos. God is approachable for us. Time. Jeremiah 19:5. If you look for me, masama ko ka na. Kung saan? Kung makita mo na ito na kinasing-kasing. Daghang na ko yung simbahan, wala sa kasing-kasing. Daghay nagsimba, dili kinasing-kasing. Daghay nagtawag sa Ginoo, dili kinasing-kasing. Akong pamutana sa inyong karon, Ellen, sa inyong conference, niyabi mo nagtayo mo sino kinasing-kasing ba ang inyong pagkain pagsimba sa Diyos. Inyong pagpakita sa inyong. Base na pugos na ka, kailangan naglibrin mo. Base na pugos na ka, kailangan nag-sponsor din. Base na pugos na ka, kailangan nagtulong mo. Dili bang ta kumuad po, dili ko ta kumuan eh. Naon sa layo, nagdamay na yung akong inadlaw ka. Napakoy trabaho dito, nagkakay ko si Duhudo dito. Nagdandang mo ko na yung higana mo, ito na nakakabuti mo ako dito. Kung gusto ka rin, ang tawa, nagkakay mo, gusto maangkon, gamahagay gusto trabaho, nagkakay mo, labunon, nagkakay mo trabaho mo. Pero nagdala ko din, inay nagdaldag na ka. Nagmahay ka. Na nakaabot ka din ito. Pero nilay kagabiyon, pulihan sa Diyos sa pagmahay nito sa kalipay. Pulihan ka sa Diyos nito. Huwag mo imuta sa naman mo, na nakakampong ko. Dahil nag-ibri na ko, na-expulsog na ko, gidaldag ko sa kahigala. Sa naman Lord, sa mga mensahe. Kaya pag-uli lang ko, muna lang ko, ang dagan sa kong ginabuhin. Ang akong pagpapalaga, dili kay inanaman. Ako managalan ng Diyos, ang kanisingkasi ko magpapalaga. Ay, kang kasalimutan ako nagtutugan mga isuot. Dili ka lang nagsimba, buutan. Saan ang nagkanta? Ito ba pa na? Dili ka lang guwapa, babae. Dili ka lang guwapo, lalaki. Dili ka lang nagsimba, buutan. Simba. Dito na nagsimba. Kita nagsimba karon, nagbinutaan ko dyan tayo sa iyo. Ang kalibutan ng kahit mga lirik sa iya. Kay daghay, mga nalalagad mo sa simbahan ka na domingo. Pero wala niya po nag-usap sa mga pamatasan. Wala niya po nakita ang pagkaputan sa iyo kinabuhi mo. Dili daw na nagsimba muutan. Dili ka na muutan pag nagsimba. No, bakit? Dapat kung may simbahan na. May simbahan, pinupunta. Alapinin ko no, may gusto nito. Buutan kung may simbahan. O sige simba, dali buutan. Hindi ko naman. Hindi rin sila kanta. Kalibutan ba? Kalibutan. Alam sa may pilimon nyo na, buutan kung may simbahan. O sige simba, pero hindi tayo makasan. Wala ka na kinapili. Kamalong pumigil mo pumigil. Kaya nakabama mo. Huwag yan mo naikwenta ng mabubuhutan mo isipahan. Wala ikwenta ng buhutan ka, pero huwag kayo pagpakalakan sa Diyos. Huwag ikwenta na inyong pagkabuhutan. Kung ikaw kayo lusoon sa simbahan para magkain sa ito. Murang bintang-bintahan na yun. Hindi ka nagbatasan. Na magsimbahan.
May mga pagya-pagya sa mga yung people. Isusubihin ng mga yung people. Ako bro, pag mag-minyo yung ko bro, yung guwapa ako bro. Ingon ko na kaya kapag naman bro eh. Kaya kanamang ang batasan bro, bisa kung saon bro, kung imo ng katawan, ang now, hindi na yun na mausap. Ang batasan, mausap pa. Mula ka pilihan na lang ang buwang padaan. Kaya ang mga now, hindi na na mausap. Pinukod ka. Abi ba? Wala ni amin na. Buko na ito eh. Kada bitaw marunong ang pagpakasan ng sinuwa. Ayun ang pinunda. Sige, magkikunta ka. Magkikunta ka. Pag pinilaan ka sa batasan, kung sino ba nagawin mo? Di ko mo ito, huwag ka humulin mo. Di ko mo ito, huwag ka humulin sa Diyos sa pumulutan. Di ka mausap kung magpapulutan. Di ka mausap kung hindi mo pamilawan, pero sa utang hindi mo pamilawan, matisong na ganda puno sa Diyos ito kasi mumbuka na, mauswag na, naagay ka maluhan. Sa gisot na hindi naman for me, hold the market. Pumitaw sa itong palimaw na kahit hindi katawan sa presensya sa Diyos. Sa itong palimaw ang mga isun, na kahit hindi makatawan sa presensya sa Diyos. Wala yan sila pagkulay kung sa system na presensyahan ka. Mutubagaw ako man kung presensyahin. Kaya mismo yung tao kami, magtugay na lang sa simbahan, mas tupan. Huwag yung nakabat siya sa presensya siya. Mula mo uli, wala ang presensya. Musugod ba mo simpa, wala presensya sa Ginoo. Bugat ka ang uli ka, musimba kang problemado, uli hapon kang problemado. Pero kung mapakit mo ang presensya sa Diyos, problemado ka din sa iyo, uli ka na talagang katibay. Ikaw ng Biblia mo kayo suot. Kung pangitao ninyo ito, sa tibuok ninyo kasi. Butong naman po. Ako na lang din sumunod. Ako na po sa gituan ng transmission na lang. Kung pangitao ninyo ako sa tibuok kasi, inyo ako makita. Inyo ako makaplan. Gusto ba mo makakaplan sa presensya sa Ginoo? Pangitaan, simbahan, siya na pinasita siya. Sige, himayaw na ako ang Diyos. Isaiah 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ayaw ka ano kaya ko imong kauman. Ayaw ka malaki kaya ko ang imong Diyos. Likunan ng tabangan ko ikaw. Padaligdan ko ikaw. Pinaami sa akong kahom. Gawao ang makaluwas. Malindong kang taga, nilitang ka, mga na-expo. Kung si Solomon, mga expo. Sa NIV Translation, 1 Corinthians chapter 28, verse 9. Ingon ang pulo sa Diyos, Pag-Exon 28, verse 9. And you, my son Solomon, acknowledge the God of your father, and serve Him with whole heart. Everybody say whole heart. Pangitahan, anak, pangitahan. Anak, simbahan. Anak, pagtalagan sa Ginoo at Pilipinas. Serve Him with whole heart. Nagalagan mata sa Diyos kung kinasing-kasing nila. Di mo manatong kasing-kasing mga insulto. Atong pinagyalangan sa Ginoo. Atong pagbati sa atong kasing-kasing. Dugay na kahit ka ng mismo ng pagpilog sa Espiritu sa Ginoo, Pastor. Dugay na kung mapagkakalaman na katawan sa katawan. Susihain.
Sir God wholeheartedly devotion, and with a willing mind. For the Lord searches every heart and understands every motive behind the thoughts. If you seek Him, He will be found by you. But if you forsake Him, He will reject you. Di mo na ngayon, dili tanang panahon ang Ginoo makantis kinabuhi. Dili tanang panahon ngayon ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Dili tanang panahon mga ka-exponent o glory to God. Hallelujah, nakagulang niyo siya. Dili tanang panahon. Sa panahon na nilainog ka, sa panahon na panalag ka, sa panahon na vaccinate ka, sa panahon na nagkakaroon na sa mga pangalaman, sa panahon na may pagbati mo ito, nagpatayo po yung binoong ka, hindi ka muli mo, hindi mo sa iyo. Hindi ka kayo mamatsagan! Gano'n, kahit ako, di ba natin yun eh? Ang binoong gagaling pa niya yung fellowship na to. Ang binoong gagaling pa yung pagsimba na to. Pagkakas na pagkakas na tayo ng mga bisisa na. Pag wala na, pag-iit ka mga pati, magkakakas na wala ka na. Susi natin. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. If you seek Him, He will power you. But if you forsake Him, He will reject your forever. Gusto mo ka tayo na sa iyo? Gusto mo ka tayo parang nagparang ka sa Diyos? Gusto mo tayo parang na? Hindi na natin na pamilyahan sa iyo. Gusto mo tayo parang nagparang ka sa iyo? May tanong na kayo kung iyo nag-reject ang Ginoo sa iyo. Kung nagpanayon ka sa iyo, mupanayon mo siya sa iyo. Hindi tayo sa kapagpigan. Pero nilagay na bilang po kung mga gusto ko, hindi ka, kaya gusto niyo mapalatag sa iyo. Alagas, ubat ako sa kahintip na sila. Kung usapan sa ilan na sa kanila. Kaya ang Ginoo ay Jesus sa kanan mga abay ako ang tarang sa isang tamarawi mga di ko bukas. Come on, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesus ya kasih yang berkata ini kasih. Thank you.